and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork giniling with oyster sauce. And here are the following ingredients. Ating first step, magpainit lang tayo ng oil dito sa ating pan. Mainit na yung ating oil, ilagay na natin yung onion. Gigisa lang natin ito hanggang sa lumambot. This is a very quick and easy recipe. Yan, malambot na yung ating sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating giniling. Na ihiwalay-hiwalay natin para hindi buo-buo yung giniling. Ilagay ko na rin yung garlic. Continue lang natin hanggang sa maging golden brown yung ating giniling. Ayan, gisang-gisa na yung ating pork. Pwede na natin ilagay yung ating mixed vegetables. Ito yung frozen. Kung wala kayo nitong frozen, pwede naman separate na maghiwa ng carrots, green beans or baggy beans, at saka itong sweet corn. I-add ko na yung ating oyster sauce. At ang gagamitin nating pampaalat ay soy sauce. Haluin lang natin. Tikman nyo na lang yung alat niya. Kung kailangan nyo pang mag-add ng konti pang soy sauce or salt. Lalagay ko na rin yung pepper. Tuloy lang natin ang paggisa hanggang sa matuyuan na. Ayan, natuyuan na. At natikman ko na rin, tama na rin sa akin yung alat. Pwede na natin itong i-switch off. And lastly, ilalagay natin yung sesame oil. Kailangan huling-huli ilalagay yung sesame oil kasi mabilis mawala yung aroma ng sesame oil. Diba? Ang bilis. Luto agad. This one is ready. Pwede na natin itong i-transfer sa ating serving plate. And there you have it. Our quick and easy pork giniling with oyster sauce. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.